na dyan pa ron. Ako. Presyo sa mga sakang eh. Babart. Ang grata na. 2,000 years What's up later. mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon rin sa may Asinto Street ng Dakbayan sa Durian. So, ato na nato karon ang famous na OMG Lechon mga kabingka. So, ako kaning worth it o na worth it ang ilang mga foods diri mga kabingka. So, akong balita mga kabingka kay dagan nagadiri ni adto rin mga content creator. So, tanawan na to niya mga kabingka kung lambi bagidi lang food siri mga kabingka. Tara, panik ko niya. Let's go. Welcome back sa aking panabago namang episode sa aking vlog mga kabingka. Kauban ako ang akong magiitan na ito mga kabingka. So nanatadiri sa itong portion mga kabingka. So ato nga ning tirawan ang ilang gamian nga boneless lechon. So let's find out. So natay puso, tara, tira, puso ka. Tulog asili. Isang yun. Nanahay ko no, nahay kanton. Nahay, tawag niya? Diyan Bro, pa nga, kung ba? Basta ka na yung puso ba? Puso ba? Puso. Sili ba? Sili. Bumi ito tayo. Patawa sa kaya ako kay sili. O napo kay sili kang diri. Ito ning sili. So now na ning lechon. Okay?
Sip, sip. Nah, matag na ko nilay na 101% kami kayo o kani ang kanton tapos na ito Hindi makakaumay. Kami o? Tomato. Lechon paksiw. Lamig kayo, Bart? Palisan dia ni shake. Ni kayo. Ako yung akong anak legend at inyong koy-koy. Meron po. Hello? Yes, ito party. Oh, ilang rin. Kau nak apa? Ya. Ayo. Ada. Mau gini pagkaon ng the best. Nambalik ko ito mga kanila. Medyo may crisis na yung sa gamay, diba? Dati 1.5 siya, karon 1.45 na ang original. Kaya siyempre, sakta na po kaya mahal na ang presyo sa mga karne. Diba, Bart? Mahal na. Mahal na yun. Wala kayo naman talagang yung mahal bisa seperti sekarang ini belum bersimpan sudah orang itu yang demi apa? Ukra. Nah, macam So far, nandito kayo ilang food rate, di ba? Bantog kay matod pa sa mga protein creator diri nga nandito diri ang OMG, original boneless Lechon, di ba? Nasa kana. Katigil. Ngambil kayo ba? Enggak dapat.
ba ikaw na ng mga lechon perti mo bili ah? Kani ba dili-dili? Ayup. Kau berapa punya jam kawan? Kau tahu aku dong? Kau berhenti main kawan Saan ka niya ko? Huwag mo na ba? Tama ko na ako. Grabe. Basta mga may ating diba? So, enjoy nyo ko sa mga food diri mga kabin ka, no? So, ligit ang gusto ba ko sa itag isusuryan eh. Basta, ako maingon na rin, I am recommending din ako ni honestly mga kapit, mga kabin ka, o nilang main branch, no? Sa Asinto, padulong sa may Boulevard, no? Kung makita nyo dito ang Ateneo, ito lang inyo. Tapos ay another branch na sa may Buhangin and sa Tulig Drive. So kung napo mo yung mga pangutana, ay message ka ang ilang Facebook page, no? OMG Bundes Letson. So kanilang mga kabingka, and see you in next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Yeah.